Kaya kanwari, this commercial is brought to you by Pisti! Papa Pisti! Kasi sarap. Dito sa lugar na to, dito ka mabibis. Dito ka. Sa milk tea house na to, dito ka mabibis. Papatok ba ba ng accountant? Kachi, o, diba? Kachi yan. Brand name, okay. Brand name, okay na. Tagline, okay. Sa product na lang tayo mag-focus. Sa product na. Mag-stigaro, din ipis. Hi guys, so I'm back. Vlog takeover! Ang mga ibon na lumilipat ay mahal ng Diyos. Di kumukupas ang mga ibon na lumilipad ay mahal ng Diyos. Ay, bakit ganun? Pakpak ulit, hindi. Kaya mag-intro na tayo. Sige. 1, 2, 3, go. Hey! Ano yung maganda? Hey everyone! Hi everyone! Welcome to another vlog! Sorry. A few moments later. Hi everyone! Welcome to another vlog! Hey guys! So, nakapag-intro na po yung mga dalawang pakialamera ng camera. And matutulog na rin po kami. Yung intro nila patulog na kami, ganun. So, ito po yung setup po namin ngayon. Ayan po sila. Oh my gosh, the current is black. Just kidding. Maputi yan. Tapos maaga daw kaming gigising bukas. Tapos meron po ulit tayong sinampay dyan. Kasi dito na ako naglaba ng mga uniforms ko. Ano, ito po yung bahay po namin na mag-i-squatter muna po kami. Makikitulog po kami sa bahay nila, nila Doña Gracia. Hey guys! So, time check ni. Wala pala yung relo ko. Time check, it's already 9:18 PM and currently papunta kaming bayan kasi masakit tong tiyan namin. Charot, ninarasanan lang namin si lolo ko. Hindi, totoo. Masakit ang tiyan ko. Kanina ko pa ito tinatawag. Sabi ko gusto ko ng Yakult. May Yakult ako dun. Ay, may Yakult ka pala doon. Huwag na tayong lumabas. Hindi, isipin mo na lang wala. So, unang pupuntahan muna namin, bibili muna kami ng gamot. Tapos, tsaka kami pupunta ng 7-Eleven. Siguro na overfeed na kami nito. Ang dami na namin kinain. Hindi kami natutunawan. Ano na to, dyspepsia na to. Halo-halo pagdating ng bahay. Oo, nag-lunch. Tapos, halo-halo. Tapos, pagdating sa bahay. Nagmerienda kayo man, tatay? No. Buti nga hindi kami nagmerienda pagdating ng bahay kasi yung mga kasama namin, pinamerienda na naman ni lolo ko. Tapos kaninang before 6 or mga 6, ginising na kami ni lola ko. Nag-dinner na kami. Tapos, ay alam ko na yung sili. Ay ba? Hindi naman siya nagsili. Yung gatas. Yung feeling ko yung gatas kasi nag-extra milk pa kasi kami sa halo-halo kanina. Ang sakit ng tiyan ko. Nadamihan pa yata nila. Wala namang humps kasi sa kabilang linya, sir. Kailangan nyo po talagang idaan yung isang gulong sa may hump. So, mamaya na lang, guys. Pupunta kami. Hopefully, hindi mag-progress tong mga sakit ng tiyan na. Parang nadjejebs na rin ako. Ay, ganito pa ako kumatok kay tatang. Tuk-tuk. Nang. Kasi hindi sila namamansin. Nang sabi ko, Nang. Nak-nak na naman ako. Ganyan sila. Yung gate, yung ano nga, susi ng gate, ang sakit ng tiyan namin. Punta kaming bayan, bibili ng gamot. Drama pa more. Kasi ayoko magaya kay Tawen. Yeah. Yeah, the history of Tawen, my brother, the bunsong kapatid namin, guys. Ganitong oras lumabas siya. Tapos alam nyo, nakamotor lang kasi siya noon. Dinala niya yung motor niya. Doon nilabas niya sa gate yung motor. Inikot niya, actually may part kasi yung bahay namin na walang bakod. Tapos dadaan siya doon sa bahay ng kapatid ni Tatang. Yun guys, idinaan niya doon yung motor. Tapos pinaandar niya doon sa malayo na sa bahay namin yung motor niya. Doon nalaman na wala siya. Kasi daw kumain daw sila ng sinanglaw ng gabi. Ayan, yan ang napapala. Napagalitan siya no. Kaya ayokong maulit. Ay, ito ba? Uy, bibiholik. Bibili nga ako. To light. Yung dalawa.
Tapos, Hydrate your skin. moisturizer. Wala akong moisturizer pala. Ako ba? Hindi ko mas malaki. Uy, bago to. Aquabomb. Mask. I-review natin. Ito yung bago nila eh. Ay, wait man. Pero feeling ko Ang halata. kuha ako ng Kabili na kami guys ng ano. Asan na si Mac Nichols? Akala ko si Mac. Fake news lang pala. Andun na pala yung driver natin. Kabili na kami ng gamot guys. So, pupunta na kami 7-Eleven. Take ko lang muna yung Kremil S. I need Kremil S. Aray ko po. Anong kakainin natin? Gusto ko, diba sabi ko gusto ko ng Yakult. Saan yung Yakult? I want Yakult. Hanap tayo ng Yakult. Ay, doon no. Ay, yung Delight. Masarap yan, yung Delight. So, ang pangarap mo, diba, yung malaking Yakult. Ito yun. Delight. Ito yung Ay, ito ba yun? Ganito ba yun? Ito yun. From Thailand? Yeah. Like this. Pero hindi ganyan lang shake. Mas masarap yan kaysa sa Delight. Ano, masarap. Hindi. Mas masarap yung Yakult. Sa Delight. Ang comparison po natin, Ma'am, Delight po. Tsaka yan. Ito, Delight na lang. Feeling ko. Sige. Dahil sa'yo. Walang laman yung mga steamer nila, besh. Oo nga, Rod. Nyangarti ka nan tayo, tata. Oh my gosh. I don't eat that. I don't eat noodles. This one is your favorite, right? Uy, ano sa atin? Gano'n kaya yung direct? Magkakain ka pa ba? Noodles ka rin? Noodles. May kasama na siya. Isa lang. Kahit ano, pwede din yun, oh. Yung twisted, sure ba? Yun. Ay, mag-picture din tayo, Ma'am Joyce. Sandali sa It's It. Naharanan na lang. Good morning, everyone! Maaraw na. Pero, malamig ang simoy ng hangin. Medyo malamig ang simoy ng hangin, guys. Sakit ng tiyan ko pa rin talaga. Totoo talaga, masakit ng tiyan ko. Mag-green tea ako. This is the Yamamoto green tea. Maglilipton sana ako. Ito, kaso black tea pala yan. Hindi kasi ako nakumutan. Kinayalit ng kumot! Tinitignan ko kayong tatlo, nakakumot kayo. Ako wala. Ito yan, ang daming nakumot. Manipod rabi, ito nalakas kumot. Sa naglawas space na yun. Di Jessa, with kawiwit. Magkawiwit. Tulog na tulog yun. Paturog ni mas turog na ito yun. Malamlaminak po yun. Ala ako, mami nga kumot yung tanong fair. Sila manipod alas 12 ang tang. Hindi yan pinabigay ginapoy. Nagtatlong kilaw niya talaga. Kagin mo yan. Hindi kami mahilig kasi sa mayo. Pero kahit konting touch lang ng mayo. Ito real mayo. Yan. Kahit ano lang. Sir!
Ano naman po? Ano din patupatan? May mabait yan. Siguro din damit po, sir. Padada? Diba? Ito na yun, sabi ko na sa inyo. Huwag kayo mahiya sa amin! Dadatarante? Ay, Subukan nyo lang oy, po. Jonah, niya na ito, yawit kay lang. Diba? Ang iya ay ginagawa ko, sir. Pichi-pichi, adi. Pichi-pichi. 100 tanan man, si. Ano, sir? Tigwanan algit ni dajita patupat ni nga nagado. See, I'm telling you. Ay, wanin. Ay, di yun yun. Wala pa isa. Pwede ko na kaya?